puso saging. Yan yung lutuin natin ngayon. I-boil ko muna siya para maluto-luto na. Kasi gawin natin tong burger na puso ng saging. Yan, sibuyas, ahos at ginger. Humok na siguro ni. Pwede nyo ito ni mayo na. Bukal mo ni pagayo. Humok na kayo. Yan. Magmagay-gay nga. Nasuot mo na sa kape. Ang bako niloon. Ganang kape. Yan. Tapos ko. Lagyan ko na ng itlog.